Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Carlos. Taong 1969, Matalom, Leyte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang isang antingero itong si Carlos. Wala siyang permanenteng lugar, gawa ng palagi siyang naglalakbay. Hindi na bago para sa kanya na mapadpad kung saan-saan, sa kadahilanang yun naman talaga ang kanyang hangad. Ang tanging nais niya lang noon kung bakit siya naglalakbay sa mga malalayong lugar ay para makahanap ng mga nilalang na magbibigay sa kanya ng kaligayahan sa pamamagitan ng pakikipaglaban. Para sa kanya, yon ang nagbibigay kahulugan sa pagiging antingero niya. Taliwas sa karamihan, hindi bayaning maituturing itong si Carlos. Mula noong namulat siya sa karunungan, wala pa siyang natulungang taong lumapit sa kanya. Ultimo nga ang kanyang kapatid, bigo niya yung matulungan noong mga panahong inaaswang ito. Di rin naman masisisi ni Carlos ang kanyang sarili, lalo pat pagdating sa larangan ng panggagamot, wala siyang kakayahan maliban na lamang sa paggamot sa mismong pinsala niyang natamo. Ang kabuuan ng abilidad na kanyang natanggap, nakatuon lamang sa pagpatay sa lahat ng uri ng nilalang na nasa panig ng kaliwa. Ayon sa kanya, na ang matandang nagpasa sa kanya ng kakayahang yon, nabansagang berdugo ng mga aswang sa kanilang lugar. Noong hindi pa man kasi siya nagsasanay, presensya pa lamang nito, nagsisilayasan na ang lahat ng mga impakto at mga elemento. Dagdag pa ni Carlos na dahil sa abilidad ng matandang yon, kaya na may hangad niya ring maging ganon. Sa halos 3 buwan niyang pabalik-balik sa tahanan ng matanda, unti-unti na niyang nakilala ang buong pagkatao nito. Ayon sa kanya, masiyahin naman ang maestro niyang yon na halos hindi mapagkakamalan na yon ay isang berdugo. Pero sa oras na meron itong kaharap na aswang, doon na nagbabago ang pag-uugali nito. Sa maniwala man kayo o hindi, gustong-gusto nila Carlos na magtamo ng pinsala mula sa mga nilalang na kanilang kaharap. Bukod kasi sa nagbibigay yon sa kanila ng karagdagang lakas, na imumulat din ito ng husto ang mga anting-anting nilang tinatawag nilang mga bakus. Sa unang tingin mo sa kargang yon, wala ka raong makikitang espesyal. Pero ayon kay Carlos, nag-iiba ang anyo nito sa puntong may kinakaharap na silang mga nilalang. Maliban pa sa gamit niyang yon, minana niya rin ang mga pangkumbating mutya ng pumanaw niyang maestro. Kabilang sa mga ito, ang mutya ng salsagan at trabungko ng buwaya na nasa kanyang katawan anumang oras at pagkakataon. Maliban pa sa mga mutyang yan, tinatangan niya rin ang mutya ng ragukrok na siya namang nagsasakatuparan ng kanyang abilidad bilang isang berdugo. Ayon kay Carlos, na ang mutyang yon ay nasa wangis ng isang uri ng buhangin na nagkadikit-dikit sa bawat isa. Halos mag-iisang kamao ang laki nito, pero sa oras na nakatunog ang nilalang na yon na meron siyang kalaban, kakalat yon sa kanyang katawan, hudyat na handa na yon sa mga bagay na maaari niyang gawin. Kapag nararamdaman na ang mutyang yon na nagtamo na siya ng sugat sa katawan, mabilis siyang papasok sa hiwa nito para palakasin pa ng husto ang kanyang kalamnan. Dahil sa kakayahan ng mutyang yon, paulit-ulit siyang makikipaglaban hanggang sa bumagsak na ang kanyang katunggali. Sa pagkamatay ng maestro ni Carlos, doon na nag-umpisa ang kanyang hangaring makapaglakbay sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Yun na ang ginawa niyang panata, pagpapakita ng utang na loob sa maestro niyang pumanaw. Dahil sa ginawa niyang yon, unti-unti na siyang nakilala sa bawat lugar na napupuntahan niya. Gayunpaman, hindi yun napapansin ni Carlos, gawa ng hindi naman mahalaga para sa kanya ang karangalan. Sa pagdating niya noon sa bayan ng Matalom sa Leyte,
bumungad sa kanya ang halos hindi mabilang na presensya ng mga nilalang nakalaban ng aral niya. Kahit saang parte siya lumingon noon sa baryo, pansin na pansin niya ang iilang mga matang nakatitig sa kanya. Makalipas pa ang ilang minuto niyang pagmamasid, doon na siya nilapitan ng isang lalaki na merong pasang-pasang isang buong karne ng baboy. Meron din yung hawak-hawak na sundang habang seryoso namang nakatitig sa kanya. Maya-maya pa, narinig na lamang niya yung nagwika sa kanya ng, "Hindi ka man lang nagbigay ng abiso sa pagpunta mo rito. Ano ang kailangan mo rito, antingero? Meron ka bang hinahanap?" Nang marinig naman ni Carlos ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot doon ng, "Wala naman ako ritong pakay sa baryo. Alam mo kasi kaibigan, naghahanap lang ako ng katulad mong mapaglalaruan. Pwede bang isama mo ako sa lugar ninyo?" Nang marinig naman ng nilalang ang kanyang sinabi, bigla naman yung umangil at kasabay nito ang pagbagsak nito ng karne ng baboy sa kanyang harapan. Maya-maya pa, nagbitaw ng dalawang buhay na salita ang lalaking yon na siyang naging sanhi upang sumambulat sa kanya ang kanina niya pang nakikitang bangkay ng tao na nasa sabulag ng karne ng baboy. Dahil dito, napangisi lang naman siya habang patuloy na pinagmamasdan ang ginagawa ng lalaki. Makalipas pa ang ilang minuto, nagdesisyon na yung umalis sa kanyang harapan sa kadahilan ng wala itong nararamdamang pagkasindak man lang sa presensya niya. Nang masipat naman ni Carlos ang ginawa nito, wala naman siyang nagawa kundi yon ay hayaan dahil sa dami ng taong naglalakad sa gilid ng daan. Sa paglayo ng lalaking yon, mahinahon naman siyang naghanap ng lugar na maaari niyang tambayan. Naniniwala kasi si Carlos noon, magbibigay abiso ang nilalang na yon sa mga kasama nito ukol sa kanyang pagdating sa bayan. Kinahapunan, habang matyaga naman siyang naghihintay sa lilim ng isang puno, di kalayuan sa sentro, meron na siyang nasisipat na mga magsasakang pabalik-balik. Bagaman marami ang bilang ng grupong yon, nasisiguro niya hindi yon galing sa pagsasaka. Malakas ang kutob noon ni Carlos, gumagamit lamang yon ng mga hayop sa paniniwalang hindi niya yon mapapansin. Dahil sa pangyayari, wala naman siyang ibang ginawa kundi ang manatili sa kanyang kinaroroonan. Sa pagsapit ng gabi, habang nakahiga siya sa punong kanyang tinatambayan, muling dumating ang lalaking kanyang nakausap na merong kasakasamang dalawang matanda na uugod-ugod na. Pagsilay naman doon ni Carlos, agad naman siyang tumayo habang pasimpleng kinakalagan ang taling nakapulupot sa dala niyang sundang at sa sisidlan nito. Pagkaharap naman niya sa mga panauhing yon, kampante naman niya yung binate sabay ngisi. Inilahad niya rin sa mga ito ang kanyang kagalakan, gawa ng kahit hindi siya tubo sa lugar, meron pa ring bumibisita sa kanyang mga taga roon. Nang marinig naman yon ng matandang kasama ng lalaki, agad naman itong ibinagsak sa lupa ang hawak-hawak nitong tungkod, sabay sagot sa kanya ng, "Hindi mo kami mga bisita, at lalong-lalo na, hindi mo kami mga kaibigan. Sino ka ba, antingero? Saang lugar ka nang galing?" Matapos naman itong makapagwika, bigla namang hinugot ni Carlos ang kanyang sundang at kasabay nito ang walang pagdadalawang isip niyang pagtaga sa ulo nito. Dahil sa bilis ng pangyayaring yon, wala nang nagawa ang matanda kundi ang bumagsak sa lupa habang mabilis na nawawala ng buhay. Sa sobrang lakas kasi ng pagkakahataw ni Carlos sa kanyang sundang, tumagos yun sa bungo ng matanda na halos ikahati naman ito. Nang masipat naman ng lalaki at ng isa pang matanda ang kanyang ginawa, mabilis naman yung umatras habang nagpapalit anyo. Sa isang iglap, doon bumungad sa kanya ang dalawang nilalang na nasa wangis ng abwak.
Pagsilay naman doon ni Carlos, tuluyan niya nang naunawaan kung bakit napakarami ng mga ito sa lugar na yon. Bagaman hindi na bago para sa kanya na pumatay ng abwak, nagdulot pa rin yon ng matinding pagtataka sa isip niya, gawa ng yon ang kauna-unahang pagkakataon na makasilay siya ng ganoong karaming nilalang sa iisang pugad. Mauunawaan niya pa sana kung purong abwak ang mga ito, pero binubuo yon ng iba't ibang lahi at uri. Ayon pa kay Carlos na sa isang araw niya kasi roong pagmamasid, pansin na pansin niya ang pakikisama ng mga abwak sa grupo ng pangkaraniwang mga aswang. Naniniwala si Carlos na hindi yon pangkaraniwang pangitain sa kadahilan ng matagal na niyang alam magkalabang lahi ang mga aswang at mga abwak. Halos ilang beses na rin kasi niyang nasaksihan ang paglalaban ng mga ito sa mga lugar na minsan na niyang nadaanan. Sa pagpapatuloy ng mga pangyayari, kitang-kita ni Carlos ang pagsidagsaan ng iba pa nitong mga kasama. Sa puntong yon, napangisi lang naman siya habang dahan-dahang inihahanda ang kanyang mga karga. Maya-maya pa, pagsikumpulan naman ng halos humigit sa 15 nilalang sa lugar na yon, agad naman niyang inutusan ng kanyang mga karga na protektahan siya. Sa pag-ihip niya roon ng mga buhay na salita, bigla naman niyang naramdaman ang paggaan ng kanyang katawan, indikasyon na gising na ang mga ito. Nang matunugan naman yon ng mga abwak, buong puwersa naman yung sumugod papalapit sa kanya na siyang naging sanhi sa pag-uumpisa ng kanilang paglalaban. Pagsilay naman ni Carlos sa ginawa nito, dahan-dahan lang naman siyang ngumisi habang hinahawakan ng dalawa niyang kamay ang tangan niyang sundang. Pagsambit niya noon ng 5 buhay na salita, mabilis naman noong namuti ang kanyang mga mata at kasabay nito ang paglaho niya sa kanyang kinatatayuan. Nang mapansin naman yon ng mga nilalang, bigla naman yung natigilan at kasabay nito ang paglitaw ni Carlos sa likuran ng mga nilalang bilang isang anino. Bago pa man makagawa ng hakbang ang mga nilalang na yon, nagawa na niyang maitarak ang kanyang sundang sa isa sa mga itong malapit sa kanya. Pagbunot naman niya ng sundang na yon, seryoso naman siyang sumilay sa matandang kasama ng una niyang pinatay habang seryosong nagwiwika roon ng, "Sa harapan ko, wala kayong magagawa kundi ang tumakbo." Matapos naman niyang makapagsalita, agad naman niyang tinadyakan ng pinatay niyang nilalang, sabay parang bula na lamang na naglaho sa lugar na yon. Sa sobrang bilis ng pagkawala noon ni Carlos, kitang-kita niya ang pag-iwan ng anino niya sa lugar na pinaglahuan niya. Maya-maya pa, muli na namang tumahimik ang paligid. Yung mga aswang na nasa lugar, maigi na niyang hinanap pero maging ang matatalas nitong pang-amoy at pangdama, walang nagawa sa abilidad niya. Dahil sa pangyayaring yon, unti-unti nang nakakaramdam ng kilabot ang mga nilalang sa kadahilan ng hindi nila mawari kung ano ang kinakailangan nilang gawin para makontra ang abilidad nito. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pagmamasid, muli na namang nagpakita si Carlos, unday-unday ang kanyang sundang sa isa sa mga kasama nito. Hindi pa siya nakontento. Iniangat niya pa yun sa lupa at sa isang kisap mata, parang bula na naman siyang nawala. Habang nagkukubli siya sa kawalan, rinig na rinig naman niya ang pagsigaw ng mga nilalang. Yung iba, sinasabihan siyang duwag pero hindi naman niya yun gaanong pinapansin, gawa ng alam niya sa kanyang sarili, yon ang kanyang pinakamabisang abilidad para paglaruan ang ganoong karaming nilalang. Hindi naglaon nang mapaslang na niya ang 7 sa mga ito, napilitan na yung magsipulasan papalayo. Sa kanyang pagmamasid, doon niya nakita ang lalaki at matanda na kasalukuyan namang nakatayo sa lugar kung saan niya yon nakausap. Maya-maya pa, nang mapansin naman niyang wala na yung kasama, doon na siya nagpasya na magpakita sa mga ito.
Pagharap niya sa kinaroroonan ng dalawa, agad namang bumalik sa normal ang kanyang mga mata, indikasyon na ipinagsawalang bisa na niya ang ganoong abilidad. Nang mapansin naman ng matanda ang kanyang ginawa, napangisi lang naman ito habang nagwiwika sa kanya ng, "Mabuti naman at hindi ka naduwag. Anong silbi ng tagumpay mo kung hindi naman nakalaban sa iyong mga kaaway mo? Malakas ang abilidad mo, Antingero. Pero para sa akin, abilidad lang yan ng mahihina." Duwag? Kung duwag ako, kanina ka pang humandusay dyan sa kinatatayuan mo. Huwag kang mag-alala, tanda. Babaguhin ko yung pananaw mo sa buhay. Makakaasa ka. Hindi ka pa ngayon mamamatay. Nais kong magtagal ka para masaksihan mo kung papaano ko ubusin ang mga kasama mo. Matapos naman niyang makapagsalita, walang takot naman siyang sinugod ng kasama nito. Pagsilay naman doon ni Carlos, agad naman niya yung sinalubong na siyang naging sanhi para magbuno silang dalawa. Pagtaga naman niya sa nilalang na yon, agad naman itong nasalag ng matatalas nitong kuko at kasabay nito ang mabilis nitong pagpapalit anyo. Paglitaw ng isang dambuhalang kalabaw sa kanyang harapan, walang habas naman siya nitong sinuwag, ngunit hindi siya roon nagpatinag. Imbis na umatras siya, buong puwersa naman niyang pinigilan ng kanyang kamay ang mga sungay nito at nang makahanap na siya ng pagkakataon, paulit-ulit naman niyang pinagsusuntok ang noo ng nilalang na yon. Sa ilang ulit niyang pagpakawala ng kanyang kamao sa noo nito, pansin na niya ang dahan-dahan nitong panghihina. Hindi naglaon, pagtigil ng kalabaw sa pagsuwag nito sa kanya, doon niya na yon inundaya ng saksak na siyang naging sanhi upang kumalas sa mismong ulo nito ang dalawa nitong marurupok na sungay. Habang ginagawa niya ang bagay na yon, sinubukan pa nitong kumawala sa kanya, subalit hindi niya na yon pinahintulutan pa. Pagpalit anyo naman ng nilalang, doon na niya ito paulit-ulit na sinaksak sa dibdib at nung bumauna ng husto ang sundang niya sa katawan nito, buong puwersa naman niya yung kinaladkad patungo sa talahiban. Bago naman bawian ng buhay ang nilalang na yon, pinilit pa nitong kumawala sa kanya, ngunit huli na ang lahat para rito. Ilang segundo pa ang lumipas, tuluyan na rin yung binawian ng buhay buhat sa matindi nitong pinsala na natamo. Nang mapagtanto naman yun ni Carlos, nagdesisyon na siyang itapo na parang basura ang nilalang na yon sa talahiban. Sa pagbalik niya sa kinaroroonan ng matanda, nakangiti lang naman siya habang pasan-pasan niya ang kanyang sundang na pumatay sa halos kalahati ng lahi nito. Maya-maya pa, inabisuhan niya na yung umalis sa lugar na yon, dala-dala ang isang babala na ibinigay niya. Sabihin mo ito sa mga kasama mong nakaligtas. Sa mga susunod na araw, hindi magiging maganda ang kahahantungan ng kanilang mga buhay. Dalawa lang ang maaari niyong pagpilian. Makipaglaban o hindi naman kaya'y manirahan sa mga kagubatan. Tandaan ninyo, naglilibot ako sa mga lugar. Sa oras na umalis kayo rito, mataas ang posibilidad na muli tayong magkita-kita. Umalis ka na bago pa magbago ang isip ko. Wika ni Carlos sa matandang yon. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman yung umalis sa kanyang harapan. Hindi na ito naglakas ng loob na sumagot pa sa kanya dahil sapat na ang kanyang ipinakita para siya ay respetuhin at katakutan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad naman siyang naghanap ng lugar na kanyang mapagpapahingahan. Hindi naman yun naging mahirap para kay Carlos, lalo pat sanay na siya na matulog kahit saan. Sa pagsapit ng sumunod na araw, napangiti na lamang siya nang masipat niyang kokonti na lamang ang nasisilayan niyang mga nilalang sa lugar na yon. Gayunpaman,
hindi pa rin yun rason para sa kanya upang umusad patungo sa susunod na baryo. Nasa paninindigan kasi noon ni Carlos na hindi niya lilisanin ang isang lugar hanggat hindi pa yun tuluyang malaya mula sa kamay ng masasama. Sa paglipas ng mga oras, wala naman siyang ibang ginawa kundi ang magmasid. Kinahapunan noon, agad naman niyang hinasa ang kanyang sundang bilang paghahanda sa gagawin niyang paninila noong mismong gabi. Ayon kay Carlos, isa sa pinakamasayang gawain niya, pumatay ng mga aswang bago pa man siya nito matunugan. Lubos kasi siya noong nasisiyahan kapag nasisipat niya ang mga ito na naghihirap at nagkakamatay-matay nang hindi man lang nila nalalaman kung sino ang kumitil sa kanilang mga buhay. Matapos naman niyang maihanda ang kanyang mga karga, doon na siya palihim na nagmanman sa bawat taong pinaghihinalaan niya ng mga aswang. Kinagabihan, habang abala na ang mga tao sa pagsasara ng mga tahanan nila, si Carlos naman noon palihim na doong naglilibot. Makalipas pa ang ilang minuto, pagdating niya sa isang bahay na pinaghihinalaan niya, taimtim naman siyang umihip ng usal sa kanyang mutya na siyang naging sanhi upang dahan-dahan na siyang maglaho sa kanyang kinaroroonan. Nang akmang sasalakayin na niya ang bahay na yon, bahagya naman siya noong napatigil matapos siyang makarinig ng pag-aangil na nanggagaling sa loob nito. Dahil dito, agad naman niyang inilapat sa dulong talim ng sundang ang bisa ng mutya ng salsagan, habang sa pinakagitna naman nito, inilapat niya ang kamandag ng mutya ng trabungko ng buhaya. Ayon kay Carlos, na sa dinami-rami ng antingerong nagtatanga ng mutya ng salsagan, nasisiguro niyang siya lamang ang nag-iisang hindi gumagamit ng pandepensa nitong kakayahan. Sa oras kasi na gamitin niya ito, nawawalan ng bisa ang isa pang kakayahan ng kanyang mutya na magbigay sa kanya ng pambihirang lakas kapalit ng pagtamo niya ng matitinding pinsala sa katawan. Dagdag pa ni Carlos na bagaman mapanganib ang ganoong gawain, hindi naman siya nababahala dahil sa alam niyang yon ang pinakamalakas niyang kakayahan. Matapos naman niya noong makapaghanda, walang pagdadalawang isip naman niyang sinalakay ang bahay na yon, sabay tadyak sa unang aswang na nakita niya sa loob nito. Pagtilapo naman ito papaloob ng bahay, agad naman niyang inundaya ng saksak ang isa pa nitong kasama, sabay balibag nito sa papag ng bahay. Nang akmang tatayo pa ito, walang awa naman niya yung pinugutan ng ulo. Matapos niya yung gawin, mabilis naman niyang nilipol ang pamilya nito na siya namang naging hudyat para lumipat na sa iba pang tahanan ang mga kalahi nito. Sa loob ng ilang oras niyang panglilipol sa mga nilalang na yon, napansin niyang lumayas na pala sa lugar ang matandang kanyang binalaan. Nang mapagtanto naman niya ito, napangiti lang naman siya, gawa ng sa isip-isip niya, natakot ng husto ang mga nilalang na yon sa kanya. Maniwala man kayo o hindi, matapos lipuli ni Carlos ang lahat ng nilalang na naninirahan sa lugar na yon, pilit naman niyang hinanap ang pangkat ng matanda, subalit hindi niya na yon nakita pa. Kung saan saang lugar na rin siya noon pumunta, pero nanatili pa ring walang bakas ang mga ito. Dahil dito, wala na siyang nagawa kundi hayaan na lamang ang mga nilalang. Sa pag-alis niya noon sa lugar ng matalom, nag-iwan siya roon ng isang matinding babala sa sinumang nilalang na naghahangad na doon ay manirahan. Pasensya na kayo, hindi ko maaaring sabihin ang eksaktong kinaroroonan ngayon ni Carlos buhat sa dami ng may galit sa kanya. Sa ngayon, isa na siyang manggagamot, masayang tumutulong sa mga kababaryo niya. Bagaman may katandaan na itong si Carlos, kailan may hinding-hindi niya pa rin nakakalimutan ang kanyang naging karanasan noong minsan siyang naging isang mangangatay ng mga aswang na berdugong antingero.
Okay, opinyon ko sa kwento. Sayang Carlos, isang kwento lang yung pinadala mo. Pero alam ko, sa kaloob-looban ng puso mo at sa isip mo, marami ka pang gustong isiwalat sa amin na kwento mo. Noong mga panahong berdugong antingero ka pa. Tsaka ang lupit talagang kinakatay niya lang purong mga aswang, di ba? Paano kaya kung yung aswang na yun meron namang mabuting pag-uugali, tapos pinatay ni Carlos? Well, hindi natin masisisi si Carlos. Tsaka karamihan sa atin kasi kapag narinig na aswang matik, masama yan di ba? Sa kwento ko nga, parang 98% dito lahat ng aswang masama di ba? Yung 2%, parang bilang na bilang lang sa daliri. Pero yun nga, masasabi ko Carlos, sayang no? Isa lang yung kwento mo. Siguro matutuwa yung listeners natin kung meron ka pang 2 o 3 kwento. Kasi sa totoo lang, sasabihin ko na sa'yo, sobrang angas mo. Sobrang lakas mo nung kabataan mo. Tas sobrang tindi ng tinatangan mo. Isipin ninyo, 3 matataas na mutya. Lahat yun nasa matataas na antas Tas napapagsabay-sabay ang gamitin ni Carlos. Lalo na yung salsagan. Kasi pang depensa lang yun Pero ginagawa niya pang atake. Diba? Paano kaya nangyari yun, Carlos? Nakikiusap kami na kahit siguro 2 kwento pa ng malupit mong karanasan para naman, alam mo yun, may expose kami kasi bihira yung ganito Tsaka malupit, siya pa yung mismong sender nito. Siguro kung hindi man siya, yung apo niya, kinuwento niya sa apo niya tas sinulat ng apo niya. Pwedeng ganun, di ba? So kung sino man yung nagpadala nito, nananawagan ako na sana kahit 2 pa o 3 kwento man lang, di ba? Para, alam mo yun, ang sarap kasi sumama sa adventure ni Carlos Ako lang ba o kayo rin? Yung sinasabayan ko yung agos ng kwento, tas ang saya na parang pasan-pasan ako ni Carlos. Pinapanood ko siya habang kumakatay ng aswang. Alam niyo yung ganung pakiramdam. So yun, siguro comment kayo ng Carlos, sige na. Baka sakali mabasa o baka sakaling marinig, tas magpadala ulit ng kwento sa atin. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.